Michelle Marquez T, Naglabas ng Sama ng Loob Sa hindi pagpasok ni Michelle Marquez T ang ating pambato sa Miss Universe 2023 sa Top 5, maraming Pilipino ang disappointed dahil kitang kita di umano ang fierce, ang confident at ang chance nitong manalo bilang Miss Universe 2023. Subalit sa kasamaang palad ay nakapasok lamang ito sa top 10 at hindi na nakausad pa sa top 5. Samantala, kitang-kita naman kay Michelle Marquez D ang pagiging sport nito. Ayon sa kanya ay ginawa niya ang lahat na siyang kitang-kita naman natin kung papaano siya rumampa ang kanyang pagiging confident at kitang-kita mo ang lakas ni Michelle D. sa kompetisyon. So, balit nakapagtataka na ito'y hindi di umano nakapasok sa top 5, gayong hakot award ito. Ayon sa mga netizen ay tila na mekos-mekos na ang resulta. Dahil mayroon daw bang Hakot Award pero hindi man lang nakapasok sa top 5. Marahil ay marami di umanong takot na makapasok si Michelle D sa top 5 dahil alam nito na lalamunin niya ang mic at siguradong siya na ang panalo. Kitang-kita rin ko papaano paano niya pinaghandaan ng gown na siyang angat na angat sa ibang kandidata. Sa kanyang swimsuit ay angat na angat din si Michelle Marquez D. Kaya maraming Pinoy ang takang-taka sa naging resulta. Ayon pa sa ilang netizen, hakot award naman si Michelle T. Subalit tila parang pinerahan lang di umano ng pageant ang mga Pilipino. Reaksyon ng mga netizens, meron bang ganun? Hakot award pero wala sa top 5? Asan ang hustisya sa ating mga Pilipino? Hindi kanila nila nilagay sa top 5 para hindi ka talaga makahawak ng mic. Kasi they know, lalamunin mo ang ibang candidates. You may have utmost respect. You are kind of woman. People should look up to you. Will stay as the real winner. You will stay as the real winner to the eyes of many. Very well done, MMT. Nagmekos-mekos sila. Lalamunin kasi ni Miss D ang Mike pag nakapasok sa top 5. Kasi nga, may mekos ang laban. Sa kabila ng samot-saring reaksyon ng mga Pilipino dahil sa hindi matanggap na hindi nakapasok sa top 5 si Michelle D dahil tila mayroong dayaang nangyari, Naging mas maingay ang usapin sa social media dahil sa isang interview ni Michelle D na kung saan ay nanghihinayang siya na hindi man lang siya nakahawak ng mic. Kasi diba totoo naman talaga. Sayang, hindi nakahawak ng Mike si Michelle D. Paniguradong pag nakahawak ng Mike si Michelle D. Malamang si Michelle D. na ang magiging Miss Universe 2023 pero sayang dahil hindi siya nakahawak ng mic. Kung nabigil lang sana siya ng pagkakataon, paniguradong may nanalo na. Mas may papakita sana ni Michelle D. na may ibubuga ang Pilipino. Katunayan, hindi nga lamang Pilipino ang siyang disappointed sa nangyari, kundi pati na rin ang ibang lahi ay disappointed dahil nakikita nila na may laban talaga itong si Michelle D at mayroong ibubuga sa Q&A. Meron din nagsasabi na hindi man lang nila maramdaman sa nakapasok na top 3 ang magagandang sagutan. Sinayang di umenoy ng mga judges si Michelle D dahil total package ito para sa isang Miss Universe. Sabi dito Michelle, hindi kami na disappoint and I think that is very evident on your performance. Magpasalamat ka mo sila at hindi ka nakahawak ng mic because they knew what you're capable of. All I have is respect. Congratulations. We are so proud of you, MMD. You are our Miss Universe 2023. Sayang naman talagang uh, hindi ka binigyan ng chance na mapakinggan man lang. Kaya siguro, hindi ka pinapasok. Kasi alam nilang i-own mo yung mic. Kasi lalabas yung knowledge mo from the heart. Siguro, this is not yet for you. But Filipinos, are so, so proud of you. Imagine, sa top 10 and 80 ang delegates. Grabe yun. Sabi pa dito, mawiwinda ang universe kapag nakahawak ka ng Mike MMD. MMD lang sa kalam. We love you and the whole Philippines is very proud of you. Alam na malaki ang chance ng Pinas na manalo si MMD na Mekos Mekos ang Pinas. Congratulations pa din MMD. Ang gaganda, ang ganda-ganda mo, grabe. Pak napak lahat ng mga sinuot mo. You're stunning, classy, and very elegant. Kaya ikaw ang Miss Universe para sa amin.